everyone. Thank you for coming here today. If you have made our previous press con or pocket press con, thank you for coming again. Now that we are one day closer. Tama, iniisip ko kasi pagdating opening. One day closer sa opening namin tomorrow. So maraming salamat po, and please, let's keep helping the film industry of our country. Maraming salamat. Yes. Magandang tanghali po sa inyo. And of course, thank you so much sa time nyo. And I am very happy. Honestly, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na premiere night na, and then tomorrow showing na yung movie. Kasi this is actually my first mainstream movie na isa ako sa lead cast. So, I am very happy, and thank you so much guys, dahil I know from the very start, lagi kayo nandyan. Simula 12 years old pa lang ako. Simula bata pa na, like, nung nag-start ako, nakita ko na kayo, and you're always there, and that's why I am very thankful. And of course, sa Artist Center din, sa support na binibigay na sa amin. Of course, Tito Larden, thank you so much. And sa lahat-lahat po, VCM, and of course kay Miss Jasmin Curtis na napakaganda at napakahusay talaga. And I hope magustuhan niyo po yung pelikula dahil for sure marami po makaka-relate doon dahil medyo medyo napapanahon. So yun, supportahan po natin. Thank you, Jasmin and Ruru. Jasmin Curtis and Ruru Madrid collaborate for the very first time in their very first mainstream movie in APT Entertainment's and Signal Entertainment's upcoming romantic drama, Kara X Jagger. This is directed by Ice Danan and with an original story by AC Ramos, with a screenplay which she co-wrote with Liza Ramirez. Kara X Jagger is an unforgettable love story centered around former couple Kara and Jagger who are facing a major conflict that will test the endurance of their relationship. And now, to give us a sneak peek of what to expect in the movie, here's the trailer of Kara X Jagger. Let's all watch this. Ulit, nabasa kami, nag-game effect kami, and then nagpatuyo kami, and then ang dami namin ginawa, diba? Just to fulfill this one scene that we had to shoot para matapos yung day namin. And that was also the night na nag-shoot kami ng present and flashback of, I think, 2 different scenes na sobrang bigat. So, parang na-consolidate lahat ng emotions ng tao sa set for the character and the story. And then for us also as co-actors, dun I think dun din namin yung turning point ng pagiging co-actors to friends namin ni Ruby. For me, that's the most unforgettable moment from shooting. Yeah. Well, sa Huwag akin, kang gumaya. hindi ako gaya. Kasi actually ako, wala akong specific na araw na something hindi ko makakalimutan. Kasi, kumbaga yung paggawa namin ng buong pelikula yung para sa akin hindi ko makakalimutan kahit na ano pa mangyayari sa akin. And feeling ko kahit pa pagka-amnesia ako sa totoong buhay, hindi ko siya makakalimutan. Dahil bukod sa lahat ay porsigido sa paggawa ng pelikula na yon at kitang-kita ko yung pagmamahal ng bawat isa doon sa project. Para ako nakabuo ng bagong pamilya dito sa paggawa namin ng pelikula dahil of course, si Jasmin, masabi ko na isa siya sa mga taong pinaka-tinetreasure ko sa buhay ko right now. Like, kumbaga, hindi lang siya masabi kong katrabaho lang, kumbaga kaibigan sa trabaho. Hindi kasi pagdating rin sa buhay, yung mga advice niya rin sa akin, ganyan, yun yung mga kailangan ko. Kasi sobrang dami niya ng pinagdaanan sa life. And ayun siguro yung nakakatulong sa kanya para mapaganda ang bawat eksena. And ayun din yung nakatulong sa akin para magtugma kami dun sa mga scenes na kailangan namin. And ganun din yung director namin, and yung iba pang cast, and yung staff, yung crew, lahat kasi sobrang love yung ginagawa namin lahat. So, hindi ko makakalimutan tong project na to. Yeah.
Thank you, Mr. Ian De Jesus. We also have Mr. John Bueno of Cumacao. Thank you for the formal introduction. Ayan, Ruru, Jasmine, of course, this guy says your first team up. How awkward was it at first? And also, my second question is, how different is Jager from Ruru? And how different is Kara from Jasmine? This is our first ever project na magkasama kaming dalawa. And of course, at first parang makaka-feel talaga ng ilang, ng hiya, lalo na kung Jasmin Curtis sa mga katrabaho. Hindi kita hinahype dito, hindi kita binibuild up ng todo. Pero totoo kasi, like, nag-guest siya sa SBS. Alam ko na siya na yung mga partner ko for this movie. Hindi ko siya malapitan, as in parang may pumipigil sa likod ko para lang lapitan siya. And ayoko naman na siya yung makunang bumati sa akin. Pero nandiyan na siya, as in dumaan siya sa harapan ko, nakita ko siya. Tapos nandiyan lang siya nag-stay, pero hindi ko siya kayang lapitan. And then, nag-guest siya ulit. Parang yun kasi pinaka-pilis. Tinignan niya lang ako noon, tapos pinag-uusapan naman siya ng manager ko. Nakatingin siya. Sabi niya, oo nga, hindi pa nag-ahimina pa siguro. Pero nung nag-guest siya ulit sa SBS, wala na. Kumbaga, sabi ko, hindi na ako pwede mahiya. So, kinausap ko siya. Magkatabi kami sa upuan, sa stage, di ba? Sabi ko, magkakatrabaho pala tayo. Sabi niya, Pag-promote pa ako for Manalita. So yun, nagkaroon kami ng workshop, storycon, workshop. Tapos doon pa lang medyo tinanggal ko na talaga yung ilang ko sa kanya. Kasi si Jasmine kasi yung tipong pagka sinabi na, okay, kunyari yung isang eksena to, medyo sweet kayo dyan. So bibigyan niya talaga lahat. Like, ako yung parang mahihiya na, bakit hindi ko kayang gawin? Parang iilang talaga ako sa kanya. Pero pinakita niya sa akin yung trust niya at sinabi niya rin parang i-trust mo rin ako. Parang ganyan. So yun, happy naman. Yung awkwardness na-overcome namin agad kasi nga may bigay ng trust agad. And I think it has to go both ways para ma-overcome yung pagdating ng shoot. Kasi meron din minsan may hiya ka not just because of their status in the industry, but also ikaw na lang din. Parang may something, may energy na you're not sure kung paano pa-atakihin. But with Ruru, yung shy factor ko sa kanya was how do I show him that no matter ano mang narinig ko in the past, kasi hindi, kasi explain ko, kasi in-assume ko na mag-a-assume to na baka may bias na ako about him. So, in-assume ko, ako nga nag-assume, ako lang. So, basta, ayaw din sabihin, basta in-assume ko na nag-iisip na siya na baka meron na akong ibang pag-iisip about him, or baka feeling niya, parayag ko siya, or whatever. Kasi may friend ako, so yun. So, what I made sure to do was ayoko iparamdamin sa kanya. Yun yung dapat sasabihin ko, pero sabi ko, huwag na lang. Hindi, let's be honest. Okay na, sa akin naman galing, para finish na kayo. Kami naman yung present na magkakilala pa rin. So, Sino yung friends? hindi kayo friends. You guys are friends, but we're friends. We're more friends. Okay. Than you guys are friends. So, I made sure na I wanted to make him feel comfortable na hindi niya isipin yun, na may bias ako, or na kailangan niyang mailan sa akin. Because no matter ano man marinig ko about sino co-actor na makasama ko, dapat yung inhibitions na yun or yung pananaw na yun, you're able to set it aside because that's personal. You're working together professionally. So, ayun, na-overcome naman namin yung awkwardness na yun agad. And then, pinagtatawanan na lang namin siya. Ngayon naman ako awkward eh. Siguro. Pero, okay naman. And then, with the similarities and differences kay Kara and Jagger, sorry. si Kara, similar sa akin kasi maano siya, detalyado sa bagay, organized, may pagka-usi sa mga
ano ba, sa buhay, sa set, sa tent. So, pagka nasa tent ako, naglilinis ako ng kalat, kahit hindi ko kalat, yung mga ganun bagay. Those are my similarities. Differences, siguro, I move on after a year naman. Si Cara kasi 3 years na, hindi pa rin nakamove on. Ako nag-move on ako after 1 year. Buti ka ba? Ako naman siguro yung pagkapareha sa amin ni Jagger, yung mga ginagawa niya, like yung mga hobbies niya, like for example, si Jagger may siya magmotor, so ganun din ako. And si Jagger, laki siya sa lolo niya, Mitch, ganun din ako. So marami-rami rin, kumbaga ako nakuha ko rin yung ibang characteristics ng lolo ko. Like, kailangan pagka may babae, alalayan mo kahit pa nakahil siya or hindi, or papaupuin mo, yung mga simple bagay na ganun. So yung pagiging gentleman, sobrang ganun sa Jagger. Siguro yun din yung pagkakaparehas namin dalawa. And siguro yung pagkakaiba namin, paano ba? Paano wala masyado eh? Diba? Kasi parang mas more yung pagkakaparehas. Like for example, si Jagger kasi he's very goal-oriented din. Pagka may gusto siya sa buhay na gagawin niya lahat para makuha niya yan. Kahit na kay Cara, kumbaga gagawin niya lahat para lang mapagtagumpayan niya si Cara. So yung mga ganun tipo, he's very competitive din. So yun yung mga pagkakaparehas sa akin. Sa pagkakaiba ko, nasabi ko. Naging forgetful ka rin ba? Sometimes kasi, kailangan mo ng kumalimot para lang hindi ka masaktan. Kasi may mga bagay na kahit na anong pilit natin na angkinin yung bagay na yun, hindi magiging sa atin. So kailangan mo na nakalimutan at kailangan mo mag-move forward. Some experience. Hindi, nabasa ko yun sa book. Congrats. That's good. Thank you, Mr. John. Going on next is Mr. Rain De Ocampo of Range Check. Go question pala. Hey, to the cast, Ruru, Jasmin. Kasi, baka iniisip ng iba, sasabihin nila na, oh, it's another love story na tungkol sa may nakalimot na tao, and then maaalala rin in the end, yung mga ganun-ganun. How different is the story of Karen Jagger from those that we've seen already sa mga television shows and then sa mga movies? I think, ang pagkakaiba namin kasi, hindi lang siya basta yung nakalimot lang. Bukod dun sa sakit ni Cara na hypertiny siya, na hindi siya nakakalimot ng kahit anong bagay. Kumbaga, every single details, alam niya kung kailan yung first date, anong oras, anong suot, alam niya lahat ng bagay niyan. And yung nangyari naman sa part ni Jagger, nagkaroon siya ng amnesia. So kailangan nila magkita ulit, right? Pero hindi naman kasi dun lang iikot yung story. It's not about dun sa mga conditions namin dalawa. It's all about kung paano i-handle yung relationship. Like, ang siguro ang matuturo namin dito is yung acceptance and forgiveness. Kasi feeling ko yun naman talaga ang kailangan sa isang relationship. Like, kailangan mong mahalin yung mga pagkakamali ng isang tao. And sometimes, kailangan mong patawarin na lang isang tao para makapagmahal ka ulit. Diba? So, it's not all about dun sa mga sakit namin. Pero, of course, malaking factor pa rin yun. Tsaka, yun nga, may irony kasi na nakakalimot yung isa, pero yung isa, lahat pinapaalala niya. Hindi lang dahil sa may diary siya, pero kasi ever since nung sila pa, meron na siyang ganun. And yun yung binabalikan natin na kwento nilang dalawa na paano nila ma-overcome yung naging problema nila sa kondisyon ni Cara na yun at yung ngayong bago nilang problema na hindi siya makaalala. So yung, I guess when you say difference, pagdating, kasi ang love, hindi naman yan namimili sa kung saan taon siya bumabagay, diba? Noong 80s, sikat ang mga love stories, 90s, you know, millennial season, it's still there. And I think what we want to prove this is that
our film shows you na hindi siya turuan kung sino may mali at kung sino dapat ang mag-forgive. Pero dapat tingnan mo rin yung sarili mo, i-refresh mo yung memory mo, kasi it's about memories ng dalawang tao, di ba? Yung irony nga na hindi niya maalala, pero siya, alam niya lahat. Pero dinidiin niya lahat ng Jagger. So baka naman may part na si Cara din, kailangan niyang tumingin sa sarili niya. So may mga ganong factor na, minsan in our love stories now, it's one-sided, na may mali sa story, or na hindi natin napapakita yung kabilang side, kung saan nagkamali yung taong na-hurt, kaya na-trigger yung ganito na gumawa ng ganitong action. So that's what we wanted to show na different. Ano pa ba? I mean, I don't want to say kasi na kakaiba to for everything's so unique, Maraming factors. And in today's day and age, it's very difficult to come up with something that's super purely 100% original. But what we want to do is tell stories that can still relate and that can inspire people kahit na hindi siya eksakto sa pangyayari sa buhay mo ngayon. So yun lang, we don't want people to look at us na I guess na nakikilaban sa mga talkie films, what we talk about now na puro chatty na lang ang pelikula. We are chatty in this film, but there's also a lot of silence that will make you think pa rin. Para ma-process nyo rin as the audience yung pinagdadaanan ng dalawa. Not just as mag-ex or mag-couple, but bilang individually Cara and Jagger. Kaya siya, I believe, kaya siya naging Cara ex-Jagger because ang ex usually ginagamit for collaborations, diba? I don't know what the original story behind the final title is, but my personal interpretation is that kasi si Cara and Jagger nagtulungan, nag-collaborate in order to bring back Jagger. But at the same time, to also bring back the soul of what was once between Cara and Jagger. So, yun ang interpretation ko. Thank you so much.